Samantala mga idol, sa Dagupan City pa rin, ipinahayag ng mga residente at lokal na stakeholders ang kanilang pangamba kaugnay sa patuloy na pagbaha sa ilang bahagi ng Dagupan City, partikular po sa kahabaan ng De Venecia Highway. Isa sa mga pangunahing tinuturong dahilan ay ang kondisyon ng Luok Creek or Luos Creek na nagsisilbing labasan ng tubig mula sa mga drainage ng ilang barangay. Ayon sa mga ulat, mga barangay ng Tapuac, Lucaw, Quezon, Cristaville at ilang bahagi ng De Venecia ay may mga drainage system na dumadaan sa naturang creek patungo sa ilog. Noong nanalasa ang bagyong Emong, lumala ang pagbaha bunsod ng matinding pag-uulan, mataas sa tubig dagat o high tide at pagpapakawala pa ng tubig mula sa dalawang dama. Bilang tugon, isang panukalang isinumite sa Department of Public Works and Highways Regional Office para po sa rehabilitasyon ng creek at ang paglalagay ng floodgate. Layunin ng proyektong ito na kontrolin ng pag-agos pabalik ng tubig dagat tuwing high tide at bawasan ang panganib na pagbaha tuwing may bagyo. Ayon sa mga taga-suporta ng proyekto, mahalagang maresolve ang sitwasyon upang maprotektahan ng mga barangay na nakadepende rito para sa drainage. Sa ngayon, hinihintay pa ang opisyal na tugon ng DPWH kaugnay sa naturang panukala. Patuloy naman na nananawagan ng mga residente sa mga kinuukulan na bigyang pansin ng naturang proyekto bilang bahagi ng mas pangmatagalang solusyon sa problemang pagbaha sa Dagupan City. IFM News. IFM News. IFM News.